J-Lord. Nathan, pinasa kay J-Lord. J-Lord nagdadalang bola. Binigay kay Ethan. Ethan bumabangga. Wala. Rebound ni Kuya Ivan. Ivan, takbong pogi lang. Pinasa kay Kuya Dave. Nakita. Lip sana. Kaso napitawan. Binalik kay Kuya Dave. Kuya Ivan. Rebound pa rin ni Kuya Dave. Dave. Wala. Number 4. Number 4. Pinasa kay Ethan. Kaso wala. Time out. Dark team. Black ball pa tayo. AJ binigay kay Clyde. Clyde. Point guard na si Clyde. Clyde nagdala ng bola. Clyde na agaw ulit ko eh. Number 4, J-Lord. J-Lord. J-Lord binabantay ng dalawa. Binabantay ng dalawa. J-Lord nakalusot. Layup. Wala. Rebound ni Kuya Dave. Pinasa kay Larkin. Larkin. Pinasa ulit kay Kuya Ivan. Ivan dire-diretso. Easy layup para kay Kuya Ivan. Takbong pogi lang. J-Lord binigay kay Ethan. Kaso nakagaw ni Kuya Dave. Kitang-kita. Dave layup. Ang galing mong bata ka. Saan ka pinaglihi? J-Lord. J-Lord binigay kay number 3. Number 3 pull up jumper. Wala. Rebound kay Ethan. Kuya Ethan ulit. Iba ng malaki. Sa'yo yung defense kanina. Nag-jogging ka. Sprint mo pag defense. Clyde. Clyde binigay kay Ivan. Ivan 3 points. Wala. Rebound ni Kuya number 4. Ang galing na Kuya J-Lord doon. Kuya J-Lord ang bilis. Tumatakbo. Easy 2 points. Score po natin 16-19 in favor of Dark Team. Tatlo. Defense. Clyde dadalang bola. Ilalim. Pinasa kay Kuya Ivan. Good. Agaw ulit. Kaso, nakuha ulit ni Kuya Clyde. Kuya Clyde nagharap ng papasahan. Champ ball. Dark ball. Last 14 seconds to shoot. Traveling. White ball. Iskat. Pag nasa tapat na lahat. J-Lord. Binabaksuan na ni Clyde. Binigay kay number 24. Nabitaw na kay number 24. Naghanap ng papasaan. Binigay kay Ethan. Ethan nag-drive. Easy 2 points para kay Kuya Ethan. Walang makakapigil. Hindi, binigay kay Clyde. Dali mo sa gilid. Clyde nagdi-dribble. Sige, kunin mo! Kaso nabitawan. Kuya J-Lord pinigay kay number 3. Easy 2 points. Score po natin 22-19 in favor of White Team. Lamang na po ang White Team. Sagon, dalhin mo sa gilid. Yan. Sige. Mariksa. Clyde binigay kay Dave. Kaso wala. Dave ulit. Wala. Rebound ni Nice cut. number 4. Binigay kay number 11. Nathan. Easy 2 points. Iba na talaga ang malaki. Ivan binigay kay Dave. Dave tumira, wala. Traveling. Very good. J-Lord pinagay kay number 24. Number 24, dire-diretso pull up jumper. Lista na, sir. Score po natin 26-19 in favor of White Team. Lumulobo na ang kalamangan ng White. Clyde nagdi-dribble, umikot. Clyde pa rin naagaw ni Kuya J-Lord. Ang galing na itong batang to. Bilis, dire-diretso, lumayap. Easy 2 points para kay Kuya J-Lord.
White ball. Official time po natin, 5 minutes and 55 seconds. J-Lord, 3 points, wala. Rebound ni Kuya Dave. Who's foul rep? First personal foul, first team foul. Defense kayo dito. Si Ethan lang. Dave nagdadalang bola. Nag-drive, Pinoy step. Wala, nag-Pinoy step sa 3 points. J-Lord. J-Lord, ang bilis ni J-Lord. J-Lord, sabihin to, pinasa kay Kuya Ethan, napalibre ng bahagya. And one! Yan na nga. Dave. Last throw para kay Kuya Ethan. Rebound ni Kuya Dave. Kuya Dave pa rin. Last 15 seconds. Kuya Dave, dire-diretso. Kaya naman pala. Number 24, pinigay kay J-Lord. J-Lord nagdadalang bola. J-Lord ang bilis, binigay kay stepping on the line. Change 5. Defense. Sean. Drive, lalim ka, Drive. Siya nagdadala ng bola. Sean. Kyrie, shoot. Binabanta ni Kuya Seiji. Grabe ang bantay ni Kuya Seiji. Sean, wala ka. Rebound ni Higoy. Kaso wala. Bigay. Hanap. Tulungan nyo. Olaita, number 2. Pinasa kay Seiji. Seiji, pull up jumper. Wala. Rebounding number 26. Kaso naagaw ni Kuya Zian. Zian binigay kay Igoy. Nice D. Igoy binigay kay KD. KD pull up jumper. Easy 2 points. KD. Binigay kay Arton, binigay ulit kay Kuya Seiji. Itong dalawang idol ko magkasama. Binigay kay Olaita. Olaita pull up jumper. Grabe. Zian binigay kay Sean. Siya nagdi-dribble, dumidiskarte. Pinoy step. Wala. Rebound ni Kuya Zian. Kuya Zian binigay ulit kay Kuya Sean. Very good. Traveling. White ball. Kasi dati may record. Hindi lang makasot yun. CJ binigay kay Arton. Arton nagdadala ng bola. Binigay ulit kay Kuya Seiji. Kuya Seiji. Binigay kay Arton. Arton, ano kayo gagawin? Traveling. Okay lang yan, kuya. Bawi tayo. Defense. Zian nagdadala ng bola. Behind the back. Defense. Binigay ulit kay Kuya Sean. Nag-fake. Pull up jumper. Wala. Nice box. Rebound ni Miguel. Bigay kay Kuya Sean. Binigay ulit kay Kuya Zian. Wala. Kaya, Kyrie. Dark ball. Sean. Nag-drive, wala. Rebound ni Kuya Zian. Easy 2 points. Hustle. Drive. CJ pinasa kay Arton. Keep break.
Arton, pinasa kay Mopera. Mopera. Nagtitribol Mopera. Mopera pa rin. Mopera nag-fake. 3 seconds violation. Iyan, non-factor ka dyan. Pakita ka. Zian. Kahit sa Binigay depensa, kay kahit Kuya sa Sean. depensa, paramdam ka. Binigay ulit kay Kuya Zian. Zian. Pinasa kay Igoy. Igoy. Traveling. Walang makakatakas kay Red. CJ binalik kay Kuya Arton. Binigay ulit kay Mopera. Mopera, behind the back dribble. Kaso naagaw. Naagaw ni si CJ Red. CJ pull up jumper, wala. Ay! Pinalik ni Kuya Igoy sa white team. Wala, pull up, wala. Post ball rep. Dark ball. Siya nagdi-dribble. Dire-diretso. Igoy. Ilista mo na. Andyan si Kuya. Oh. Si Brave! Si Brave! CJ nagano mo ng babasaan. Nakita si Mopera. Mopera nagdi-dribble. Mopera. Pumera. Igoy. Binigay kay Sean. Siya nagdadala ng bola. Who's Paret? 23. First personal foul, first team foul. Rebound ni Sean. Binigay kay Kuya Zian, binigay kay Kuya Iggy, binalik kay Sean. Sean. 2 points. Spike para kay Kuya Sean. Arton. Binigay ulit kay Kuya Mopera. Mopera. Wala. Rebound ni Kuya Zian. Kuya Zian. 50 seconds. Zian. Wala. Brave, pakita ka, Brave. Mopera. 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 Wala. Nahuli ni Kuya Igoy. Ang grabe naman to. Pinapakitaan si Kuya. Grabe si Kuya Arton doon. Go Idol. Sean nag-drive. Layup. Wala. Rebound ni Kuya Arton. Ito na si Idol. Lumiinit. Kaso nakita ni Kuya Miguel. Kuya Miguel. Last 15 seconds. Binalik. Kuya Igoy. Kuya Igoy naghanap ng babasahan behind the back pass. Kaso nawala. Brave, tulong ka, Brave! Kuya Sean, 3 points. Wala. Last 5 seconds. Kuya Zian. Wala.